Welcome back to my channel, mga super mom. Ang coconut milk is used in many Filipino recipes because it makes the dish richer and creamier. At isa sa paborito nating dish na gamit ang gata ay ang ginataang hipon with sitaw and kalabasa. So tara, simulan na natin ang pagluluto. Just follow the ingredients and procedure.
Ayan, nakakagutom naman. Ready na ang ating ginataang hipon with sitaw and kalabasa. Sobrang delicious ito kasama ang mainit na kanin sa ating hapagkainan. Try this recipe! Thank you for watching. Please don't forget to subscribe.